Sabi nga sa kasabihan, pag may tiyaga, may ilaga. Ganon din sa pag-aaral. Pag nagtiyaga at nagsipag tayo mag-aral, ang kapalit nun ay magandang grades. Kaya sabay-sabay tayo mag-aral at matuto ngayon. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go! At ang kasama nating matututo at tatanungin natin for today ay si Samantha po. Samantha. Ano ba ang favorite subject mo? English po. English. Bakit? Lalo ko po na-enhance yung pagsalita ko po na English. Kaya tama yun na na-enhance ang ating language. Kaya sana English ang makuha natin. Roll the dice. Araling Panlipunan. Okay. Samantha, go na go ka na bang mag-knowledge on the go? Siyempre po, go na go na! Siyempre, go na! Ito na din ang iyong question. Ano ang tawag sa patayong guhit na humahati sa silangan at kanlurang bahagi ng mundo? A. International Dateline. B. Longitude. C. Prime Meridian. Or letter D. Tropic of Cancer. B po. B. Longitude. Opo. Okay. Ang tamang sagot ay letter C. Prime Meridian. It's so Chris. Alam mo ba, ang prime meridian ay may longitude na 0 degrees. Ang longitude ng bawat lugar sa mundo ay sinukat base sa kanilang distansya mula sa linyang ito. Pero kahit di mo nakuha ang tamang sagot, Samantha, meron ka pa din prize mula sa Knowledge on the Go. Congratulations! Thank you po. At tulad ni Samantha, dapat ganito tamang attitude natin. Magkamali man tayo, dapat smile pa din tayo and let's just do better next time. Strive to be better. That's your motto dapat. Kaya samahan niyo ulit ako next time. Ako po si Marlo at ito ang Knowledge on the Go!